Hello mga kalapwits! Welcome to another vlog. So today, as promised, we will be doing an unboxing video para dito sa bili namin na Electric, gas stove with electric something. electric, walang electric dyan. Gas stove with driller. Yan, gas stove with griller. Ang tatak niya is Star Crown. Ang price niya is 1,800 something. Basta hindi siya lalabas sa 1,900. Binili ko siya sa Divimart. Tapos, kaya ako nag-decide na ibili to kasi wala lang, nakakatuwa kasi kakaiba siya. Meron siyang griller Sa gitna. ng dalawang stove. So habang nagluluto ka, pwede ka nila iihaw siya. So multitasking siya. So, tingnan natin kung ano naman. Natin kung may griller talaga siya. Siyempre meron. Or yung focus naman. Wow! Gusto ko yung color. Tinatanggal yan. So, pagbukas po ng box, ito na agad yung bubungad sa'yo. Yan. So, ayan, naka-plastic naman siya. Ayan natin yung plastic. Hindi ba dito ganyan? Hindi po, hindi na po. So, ayan, yung tsura niya. Ito yung manual na kasama. Tapos dito yung yung griller. Pero, ito yung pinakapatungan ng sa gas stove. Yan. Tsaka ito isa. The other one. Hindi siya nakalagay pag binili mo. Hindi pa magpapag. Ayan. Tapos, yung para sa griller, Ayan. diba? Parang Parang may mini oven. Meron siyang pag-uhan. Kasi after mo mag-grill, pwede mo siyang tinisin. Mas tatawin mo siya sa ilalim. So, ang laman nun, nasa loob. So, ito yung ipapatong mo dyan. Ayan. Nasa ilalim. Ano ba siya? Hindi kayo ito muna. Hindi, sa ilalim. Ayan, dyan ka mag-grill. Bali yung apoy niya dito lumalabas. Sa pahaba. So yung gas yung nag-adjust kasi nga. Kasi ito ba yung switch niya? Oo, yes. Tapos ito, lalagyan mo siya sa loob para dun Yung mga sauce, yung dun yung magdi-drip yung mga sauce. Tapos ito yung pangkuha mo naman. Sa pangkuha to. Ayan, parang ganyan, pangkuha mo na ganyan. Kasi syempre mainit. So, ayan. So, test pa namin siya kasi yung yung gas range ko, parang sumabog. Sobrang katandaan na rin. Kasi pa lang ako nung elementary, gas Which is namin siya. ayun nga, medyo blessed pa rin kami nun kasi how many hours na siyang medyo umiinit. Kasi may apoy sa loob. Oo. So nag-aapoy na siya sa loob. So possible talaga kung, alam mo yun, parang minsan naisipin mo na parang somebody will blast or guide you kasi yun. Kasi pwede kami hindi siya alas mga. Oo, kasi kung sa iba yun, ako feeling ko, nasunog na. So, ayun, pinag-test namin ito. Oh, yung ingay ni Pash. Chita! Si Pat siyang una natin ihaw. So, ayun, test namin ito. Tapos, bigyan na lang namin kayo ng feedback ko. Ito siya, ba siya for 1.8. Lalo to kasi ito naman common na itong dalawa. So ito to. Tingnan natin kung paano siya nangyayari. So, ayan, yan yung pinaka, ano matawag dyan? Pihitan. Starter. Joke. Ano ba tawag dyan? On and off. Ayun, on and off ng mismong kalan. First, the middle. Tapos, ayan yung pinaka, parang sa oven. Oven! Yung parang dyan magdidrip yung mga pinag-barbecue na. Tapos, ito yung sa left side ng stove. So, ayan. Sure niya. Ito yung griller. Ito yung left na stove. So, diba? Sobrang kaiba siya. Kaya yung binili ko kasi nakakatuwa lang. Kasi ayan, meron siyang ihawan. Tanggalin mo nga love yung So, yan. Dyan lumalabas yung apoy. Tama ko lang kung pwede rin siyang oven. Kasi, pinapanood ako sa YouTube, parang ginawa nilang mini oven yung ilalim. Naglagay sila ng
Yung parang Big Mac yata na maliit sa ilalim. Ewan ko kung mag-work siya dito. So, ayun. Tagal ako na lang. Ha? Tagal ako ng boses. Kabog! So that's it for vlog for today. Sana nag-enjoy kayo sa aming munting unboxing. Kung meron ko yung comments or suggestion, mag-leave lang kayo ng comments sa comment section. At yun, see you on our next vlog! Bye, mga kalabwins! Puso mo, labis-labis ang iyong